tingin sa labas. Crowd. Pagka-auto at plakpak na ngayon. Yay! Sa call center. As well as nag-eskwela pa na siya sa Western Institute of Technology. Ang Zaki na word meaning pure. At i-search na mo na kaya ba before ang Zaki kuno isi pangalan ni sa bata yung Jupiter kaya kay Jupiter kaya nag-design yung planet sa pangalan ni Jupiter ni pangalan niya. So ang Zaki nagtamag sa mind niya, i-search na mo ang meaning niya is inline sa service kay mag-pure ang service naman sa pag-take care sa mga food. Tapos mga kaya kami sa clothing man na sa mga second pre-love items which kina-online nila. So hopefully and hoping na God will always be with us during sa business. Again, thank you so much sa pag-take time to join us today. Duwadurang na una aspito sa pagpadalakan sa industry ang machine. Nakikita nga machine. Katagaan ko na sa kapatid. Kita ko nila money. So may mga component to operate the business. Man, machine, and money. Now, ang may cycle sa business, no? You need a man, no, to work, and you need a machine to operate, and you need money to spend. So remember that no matter whom you work for, and no matter who work for you, should want to place your Father in heaven. So ang sentro ginaton niya, sa atong niya nakabuhi, isang ikaw owner, sa ikaw isang worker. So ini nga parties, no kinahanglan mag-glorify sa aton nga Bisaya, our Lord. I think pag emotionally kayo sa past ka mga nagtatabo, I know sila po arang din I know nalipay na sila po nag-start kami kapag-dapat ako sa family ko kay arang din sila pero sa pag-support nakamasahan ko kay kuya okay ang ating lecture na to another in remembrance ko sa akin Ang A na. Exact. Pili na, pili. Bongbong. No, isang design. It's good Ari ko pili ako. May yan ang discount. May discount pa. Hi Marcus. Hi. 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 Thank you. Ano na. May go muna na mga pastor ba naman. So if you come today, there's 180 per minimum. So